everyone! Welcome back to the Project Awesome. So I'm back with a new product review, and today I'm going to share with you the lippies from Maybelline, and it's their newest collection, and those are the Maybelline Superstay Ink Crayons. Wow. Guys, kung nakita ko to sa account ng Maybelline USA, or tama ba, Maybelline USA ba yun? Basta yung international account ng Maybelline. Tapos naisip ko, oh my god, magkakaroon kaya nun dito sa Pilipinas? And yes, they're finally here, guys. So yes, we're going to review this lippies, and please stay tuned hanggang sa dulo nitong video kasi magpapag-giveaway ako nitong Superstay Ink Crayons ng Maybelline! Oh yeah! Nagagawa mo, tabi. Okay, so if you wanna know more about this Maybelline Superstay Ink Crayon at kung gusto nyong sumali sa giveaway na to, alam kong gusto nyo, then please keep on watching. Okay, so the Maybelline Superstay Ink Crayon, nakita ko sa poster na meron siyang 10 shades. Pero 9 shades lang yung hawak ko ngayon, pero sa poster 10 shades siya. So I'm really not sure. Check nyo na lang sa Lazada. So ito yung packaging ng Maybelline Superstay Ink Crayons. Ayan. This actually reminds me of their Maybelline Lip Gradation. Ito yon. Ayan, nilabas ko talaga. Ito, hindi na to available. Matagal na to. Pero ayan. So pagka sealed pa siya, ayan, diba, maraming detalye. Pero pag tinanggal mo na yung seal niya, ayan, ito na lang yung matitira. So, ito yung itsura niya. Ah! Oh my god, magdahan-dahan kayo. Oh, ayan, hindi na siya matalim. Diyos ko naman, Castro, napaka-clumsy eh. Anyway, so, ayan nga yung itsura niya. Naputol ko na siya. Tapos, pagka iti-twist up mo siya, ito yung iikot mo, yung mismong body. Ayan. Tingnan natin kung gaano siya kahaba. Oh, kung gaano siya kahaba. Ay, sana wag kang maputol, friend. Oh, okay, ayan na yung sagad niya. Ganyan siya kahaba. So, not bad. Okay lang. Siyempre, kapag ginamit mo na tong lippy na to, eh, of course, mapupudpud siya, diba? So, matatanggal na yung pagkatulis niya, yung pagka-sharp nung edge nitong lippy na to. So, ang interesting kasi meron siyang kasamang sharpener. Hindi ko lang siya agad nabasa. So, this is the sharpener. Mamaya tatry natin siya. So, na-wear test ko na siya nung isang araw na nagpunta ako sa dentist. So, yun talagang lippy na sinuot ko. Siyempre, di ba, pagka nagpa-dentista ka, eh, nakangako ano pinapasok sa bibig mo, ganyan. Tinest ko talaga, and mamaya papakita ko sa inyo. Pero ngayon, iswatch muna natin lahat ng 9 shades na to. So, ang paggamit dito, unahin mo daw munang i-line yung lips mo using the tip of the lippy. Tapos, pagka na-trace mo na yung shape ng lips mo, tsaka mo na i-fill in yung lips mo.
ng swatches nitong 9 shades na meron ako ng Maybelline Superstay Ink Crayons. Nakita niyo naman pigmented sila. Pero ito lang gusto kong sabihin. Pigmented sila, pero hindi lahat crazy pigmented. Oo, makikita niyo yung opacity niya. Kahit sa isang swipe lang, kitang-kita na agad yung color. Pero, merong ibang shades. Hindi lahat eh. Merong ibang shades na habang ina-apply mo at hindi pa siya nagsiset, parang sumasama siya. So, nagkakaroon ng patche-patche. Kumbaga, hindi masyadong even. Particularly yung mga darker shades, dun ko mas nakikita na medyo hindi even. So, kailangan i-tap-tap mo ng finger mo or magganong ka para pumantay yung kulay niya. Yun yung kapag hindi pa siya nagsiset. So, even though matte yung finish nitong lipsticks na to, pagka nagset na siya, sa una, creamy yung texture niya. Actually, I love the texture kapag in-apply. Hindi siya drying. Even though matte siya, hindi siya drying. Tapos, hindi siya malagkit. Hindi siya masyadong thick yung feeling niya. Hindi din nagdadrag sa lips. Yung parang sumasama yung balat mo na gano'n. Tapos, ito nga, yung, di ba sabi ko sa inyo, may sharpener siya. So, tinry ko kanina. Okay naman siya. Talagang natatasahan nga. Ayan, talagang tumutulis naman ulit yung tip. Kaso nanghihinayang ako kasi syempre, pagka tinasahan mo siya, di ba makakayod yung lippy. So, itong suggestion ko sa inyo, wag nyong itapon yung pinagtasahan. Kumbaga, gamitin nyo lang yung tip yan. Gamitin nyo lang na pang line ng lips nyo, pang trace ng shape ng lips nyo. Tapos, yung pinagtasahan nyo, yun yung i-apply nyo sa gitna. Para hindi sayang. Pero ito na, tumatagal ba talaga sila? So, ang kiniklaim ng Maybelline, 8 hours daw nagtatagal itong lipsticks na to. So, gaya na sabi ko sa inyo kanina, diba, ni-road test ko siya nung nagpunta ako sa dentist. So, ito, panoorin niyo yung clip. Hi guys! I'm about to go out and nag-decide ako na i-road test ko na tong bagong lippy ng Maybelline, and this is the Maybelline Superstay Ink Crayon, and I'm actually wearing the shade Enjoy the View. Enjoy the View. So, ayan yung itsura niya sa lips ko. Pupunta ako sa dentist ngayon. Tignan natin kung mag-i-stay siya. Nahihirapan pa ako magsalita ngayon kasi galing na kami sa dentist. Numb pa siya. Mas medyo namamagana siya. Pero, in fairness, andyan pa rin yung lipstick. Ayan, focus. At kumain na rin ako niyan ng dito bura na kasi ang tawag dito? Ang tawag dito sa yung salamin yung ginagano na bilog. Mirror lang. Mirror lang pala yung kala ko may special na tawag. Siyempre yung ginaganong ganon. So, nabura na. Pero andyan pa rin naman yung color. So, hindi ko na na-vlog right after dun sa dentist kasi medyo sabog na ako. Nagka-anesthesia. Tapos, syempre masakit siya, mabigat yung pakiramdam. Pero nung pagkatapos namin sa dental clinic, bago kami umalis ng clinic, nung tinignan ko, nag-fade na siya sa mga sides. Pero, yung sa gitna niya, nakikita pa yung color. Pero nakakatuwa nga ayun kasi dahil kahit na nagpa-dentist ako at kung ano na nangyari sa bibig ko nung mga panahon na yun, nandun pa rin yung color niya. Pero, nung kakain na kami, mas nag-fade na siya doon. Nung kumain ako ng ice cream, ayun, mas nag-fade na siya. Tapos, lalo na nung kumain na kami nung ramen, medyo mainit yon. Syempre, yung oil nung food. So, mas natanggal na siya. Parang halos lip liner na lang yung naiwan. So, masasabi ko, tumatagal naman siya. Before dun sa dentist na yun, ginamit ko na rin siya ng ibang araw na wala akong ginawa. Hindi kumain, hindi nagpa-dentist or whatever. Tumagal naman yung lip color. So, para mas makita natin kung okay ba talaga itong lippy na to, mag-transfer test tayo. So, nag-set na yan kasi kanina pa yan. Tignan natin kung mag-transfer siya. Oh, in pearl wala oh. Ayun, parang mas diniin ko, nagkaroon yung sa edge siya, sa edge galing yun. Ayan oh. Pero very minimal, pang ilang kiss ko na yun, tsaka diniin ko na. Pag dinilaan ko, tignan natin kung mag-fade. Walang kulay sa dila ko. Close up natin ha, para mas makita nyo. Hindi siya natanggal. Kahit dinilaan ko na yung lips ko. So, ngayon, try naman nating uminom. So, I have here my pineapple juice. Makati. So, meron siyang konting transfer dito. Ayan, kita nyo. And even dito sa part na to. Pero, very minimal lang. Nagkaroon na siya ng konting patche-patche. Pero light lang. Ayan, hindi na siya masyadong lata. Tapos, sa shade selection naman, well, okay naman. Merong red, merong orange, merong pink, merong nudes, merong brown, merong vampy. Overall, okay pa rin para sa akin tong Maybelline Superstay Ink Crayon na to. Siguro ito yung isa sa mga paborito kong lippy
na collection ng Maybelline. Sadly, hanggang November lang yata available itong ink crayons dito sa Pilipinas. So, kung ako sa inyo, bumili na kayo. It's only 299 pesos. Pero, kung gusto nyong makakuha ng lippies na to for free, mag-join kayo sa giveaway ko. Okay, so ito na ang moment na hinihintay ninyo. Alam ko. Dito na tayo sa giveaway nitong Maybelline Superstay Ink Crayons. So, ito yung rules. Always talking about what he want, does it on his bro. So, the deadline will be on September 30. September 30, dun ko i-a-announce kung sinong mananalo. I-a-announce ko yun sa Instagram account ko. Kailangan talaga nakafollow kayo sa akin para ma-update kayo. Pumunta kayo sa Instagram account ko sa September 30. Abangan ninyo para malaman nyo kung sinong mananalo ng collection na to ng Maybelline Superstay Ink Crayons. Okay? And si Maybelline po mismo yung magpapadala ng prizes nyo. Okay? Hindi ako. Si Maybelline mismo yung magpapadala ng prizes nung mananalo. Ilalagay ko sa information box below lahat ng mechanics. Okay? Punta kayo sa information box below para mas malinaw. So, kung malinaw na sa inyo yung mechanics ng giveaway nitong Maybelline Superstay Ink Crayons, then I think that's it. Kung meron pa kayo ibang questions regarding this lippies na hindi ko nabanggit sa review na to, mag-comment lang kayo sa baba. Pero, ayun nga, wag nyong kakalimutan na mag-comment para dun sa entry nyo sa giveaway na to, okay? But yeah, sana nakatulong sa inyo itong video review na to nitong Maybelline Superstay Ink Crayons. At kung sasali kayo sa giveaway, good luck po sa inyo at advance thank you na rin sa pagsali sa giveaway natin. Ngayon na lang ulit ako nagpa-giveaway, so I'm really excited about that. Thank you so much again for watching this video and good luck again sa mga sasali. And I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye! Oh, wala pa ring transfer, oh. Bye!